salita ni Jesus would like to thank the following sponsors: Horno Fire Handmade Food Pizza. Experience the foreign pizza that located in our town. And in part by Rexlu Care Herbal Products by Rexlu Enterprises. Tunay na maaasahan, napakabisa, walang halong kemikal, pure na herbal talaga. Salita ni Jesus ay hango sa Juan, ikalabing siyam na kabanata, talatang 26 at 27. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, ay kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." Saka sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." That is the word of affection. Affection. Bakit affection? Ganyan ang ipinadama ng ating Inang Birheng Maria. At sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo sa krus, halos nakadama ng awa at paghihinagpis ng kanyang Inang Maria. At sa pamamagitan ng pagmamahal ng ina, patuloy na ipinadadama ng Diyos itong sinabi ni Prophet Simeon kay Mama Mary, "Ang puso mo'y ay para na ring balaraw na natatarang." At ganun nga ang nangyari. Ganun din ang kanyang ipinadadama. Ang Inang Birheng Maria nakadama rin ng affection sa pamamagitan ng kanyang nasaksihan na sakripisyong dinanas ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Kapatid, friendship, ka-prayer partner, katuwang, lalo na kayo mga kabataan, isa sa walang bahala nyo ba ang pagmamahal ng iyong minamahal na ina? Let us express affection to our beloved mothers, just as Jesus expressed His blessed mother's affection while He suffered on the cross of Calvary. Kahabagan tayo ng Panginoon, patawarin natin ang ating mga nanay upang sa gayon magagalak ang Panginoon kapag tayo'y patuloy na magmamahal sa ating minamahal na ina. Katulad ng pagmamahal ni Kristo sa kanyang inang si Maria. Siya naman. Amen. At amen. Thank you.
John 19:26-27, ang salita ng Diyos. Nakita ni Jesus ang kanyang ina at ang alagad na kanyang iniibig na nakatayo sa malapit. Sinabi niya sa kanyang ina, "Kinang, narito ang iyong anak." Pagkatapos noon, sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At mula sa oras na iyon, siya ay dinala. "Alagad, ituring mo siyang iyong ina." Mula noon, sa bahay na ng alagad na ito, tumira ang sakripisyo ni Jesus sa krus. Siya ay pinaratangan, kinutya, pinagtawanan, halos subaran, tinanggalan ng pagkatao, iniharap sa mga otoridad, at pinagsabihan na siya ang hari ng mga Hudyo. Sino nga ba ang nagbetray kay Jesus? Sino nga ba ang nanghamak sa kanya? Sino nga ba ang mga naghugas ng kamay para magmukhang sila ay mabuti? John 19:27. Na magkagayon, sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At buhat ng oras na iyon ay tinanggap siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan. Isang sakripisyo na kailangan natin pagdaanan dahil ito ang sakripisyo ni God. Lahat ng ito ay dahil kay Jesus sa kanyang mga nagawang kabutihan para sa sangkatauhan. Jesus had seen his mother and disciple whom he loved. Kami sa aming mga kasalanan. Thank you.
Panginoon kami iyong patawarin, kasalanan ng mundo ay inakubo sa krus ng Kalbaryo, kami iyong ubusin. Panginoong Jesus, kami iyong hawakin. Panginoon, kami iyong patawarin. Kasalanan ng mundo ay inaubo sa krus ng Kalbaryo, kami iyong ubusin. Sa iyong mga lakay at mga sugat, banal mong dugo na umaabot sa krus, dama namin ngayon ang pag-ibig mo, Panginoon. Salamat sa kamatayan mo sa krus. Sabay-sabay natin kami dito. Panginoong Jesus, kami iyong hawakin. Panginoon, kami. Itong huling salita ni Jesus would like to thank the following sponsors: Horno Fire Handmade Food Pizza. Experience the foreign pizza that located in our town. And in part by Rexlu Care Herbal Products by Rexlu Enterprises. Tunay na maaasahan, napakabisa, walang halong kemikal, pure na herbal talaga. Okay.
ay buti mo, Panginoon. Ulat ng isang bridegroom na magmumula sa kanyang pavilion ay tulad ng isang kampyonato na nagagalak na tumakbo dun sa kanyang patutunguhan. Kung papansin po natin sa ating kamalakuhan, walang makakasasawin dahil sa'yo. Ano man ang ipinagkakabalahan,